Hi guys, ako si DJ Lexter and welcome back to my channel. Last time we have discussed all about GCF. So kapag hinahanap mo yung GCF, hindi pwedeng hindi mo hanapin ang kanyang partner. So ano ba o sino ba ang kanyang partner? Ang partner po ni GCF ay si LCM. So palagi silang magkasama. Hindi pwedeng pag nagturo ka, si GCF lang. Kailangan palaging si LCM ay kasama. So ano ba ang ibig sabihin ng LCM? Ito ay ating aalamin sa susunod nating aralin na ito. Magandang araw sa inyo mga bata. The next topic that we are going to discuss today is all about finding the common multiples and LCM of 2 to 4 numbers using continuous division. Ngayong araw, aalamin natin ano ba yung ibig sabihin ng LCM at paano ba nakakatulong sa paghahanap ng LCM yung tinatawag nating continuous division. Handa na ba kayo? Halika at pag-aralan natin ang susunod nating topic na ito. Naranasan niyo na ba habang naglalakad kayo, nakakita kayo ng mga plastic bottles? Anong ginagawa niyo dito? Sinisipa-sipa ba? Nilalagay sa basurahan? So, tingnan natin, alamin natin kung ano yung ginawa ni Richard and Francis sa mga bottles na to. Okay, so we have here our problem. Richard and Francis collected used plastic bottles for recycling. They arranged the bottles in boxes of 8 and 12. What is the least number of bottles they gathered in all? So, sabi dito, si Richard and Francis daw nangongolekta ng mga plastic bottles para ma-recycle. Okay po? So, yung mga plastic bottles kasi pwede nating i-recycle. Pwede rin nating ibenta. Mapapakinabangan talaga natin. Hindi yung pinaglalaro-laro natin tapos sinisipa-sipa lang. No? Para kung saan-saan lang mapunta hanggang sa magbara sa ating mga drainage system. Kaya nagdudulot ito ng mga baha. Tama po ba? So, dito, si Richard and Francis, sinalansa nila itong mga bottles na to sa mga boxes. Tama po ba? Sa 8 and 12. Ang tanong dito, what is the least number of bottles they gathered in all? So, yung pinakang least number of bottles na tipo nila, na nakuha nila, ano kaya yon? So, alamin natin. Tulungan natin si Richard and Francis. So, we have here our solution. Okay? In finding the LCM, we have what we call continuous division, itong process na ito. Okay? So, we have 8 and 12. Okay? We have 8 and 12. Saan pwedeng i-divide yung 8 at 12? Since na pareha silang even number, pwede natin itong i-divide sa 2. Tama po ba? So, 8 divided by 2 is equal to 4. Then, 12 divided by 2 is equal to 6. Mapapansin mo yung 4 at 6 ay pwede pa rin i-divide sa anong number? Pwede pa rin siyang i-divide sa 2. So, 4 divided by 2 is equal to 2. Then, 6 divided by 2 is equal to 3. Mapapansin nyo dito, yung 2 at 3, hindi na siya pwede pang i-divide. Ang tawag na dito mga prime factors. Wala nang isang number na maaring i-divide sa kanila. Sir, paano natin ngayon kukunin ang LCM? So, para makuha natin ang LCM, imumultiply natin itong mga number na nandito sa gilid at itong mga number na nandito sa baba. Okay po. So, multiply natin. We have 2 times 2 is equal to 4. 4 times 2 is equal to 8. Then, 8 times 3 is equal to 24. So, the answer is 24. 24 is the least number of bottles they gathered in all. Maliwanag po ba? So, yan yung sagot sa ating katanungan sa problem na ito. So here we have the methods in finding the LCM. Mapapansin ninyo, ito rin yung ginamit kong example sa finding the GCF. So mayroon tayong tatlong method. We have the listing method, we have the factor tree method, and we have the continuous division method. Sir, ano po ba yung LCM? Ang LCM po stands for least common multiple po. So ito yung pinakamababang number. Okay, so alamin natin po paano ba ginagamit ang listing method dito. So we have 40 and 60. So magkakaroon tayo ng tinatawag nating skip counting. Mag-skip counting lang tayo. So we have 40, 40, 80, 120, 160, 200, 240,
280, 320, 360, and so on and so forth. Marami pa po yan kasi skip counting. Dito naman tayo pumunta sa 60. We have 60, 120, 180, 240, 300, 360. Tama po ba? So ngayon, mapapansin nyo, meron tayong tinatawag na common multiples po dito. So ano ba yung common? Katulad ng sinabi ko sa inyo, sa GCF, ang common po ay magkatulad. Ano ba yung magkatulad? Merong number sa 40 na meron din sa 60. Kailangan parehas silang meron. So unahin natin 120. May 120 dito sa 40 at may 120 sa 60. Tama po ba? Then next we have 240. 240 yan. Magkatulad po yung 240. Then we have 360. Sir, pwede bang mas marami pa po yung common multiples dito? Pwede po. Pero dahil ang hinahanap natin ay LCM, kailangan hindi tayo magdagdag na mga common multiples at ang siguraduhin natin, ang makikita kaagad natin ay yung ating LCM. Maliwanag po ba? Dahil LCM, mga common multiples to, yung pinakang mababang number dito, ano po ba? Siyempre, ang pinakang mababa dito is 120. Tama po ba? 120 is the least number. So, ito yung LCM natin. Maliwanag po yun. Ito yung ating listing method. Punta naman tayo sa factor 3 method. Ano nga ang ibang tawag sa factor 3 method? Okay, ang tawag po dito ay prime factorization method. So, we have here 40. So, we have 4 times 10 equals 40. So, yung 4 at 10, pwede pang i-factor out. So, sa 4, we have 2 times 2 equals 4. Then, sa 10, we have 2 times 5 equals 10. So, dito mapapansin nyo, ito na yung ating mga prime factors. Okay, prime numbers. So, ito na po yun. Next, we have here 60. 6 times 10, okay, equals 60. Then, yung 6, pwede pang i-factor out. We have 2 times 3 equals 6. Yung 10, pwede ulit. We have 2 times 5 equals 10. Ngayon, isusulat nyo ulit yung 40. Sulat natin, we have 2, 2, 2, 5. 2 times 2 times 2 times 5. Sinulat lang po natin. At, katulad ng sinabi ko sa GCF, bago nyo isulat yung 60, kailangan nahanapin nyo muna yung katulad na number na meron sa 40. Halimbawa, mayroon bang 2 sa 60? Meron po, ito yon. Okay, meron bang 2 uli sa 60? Meron pa rin po. So, meron dalawang 2 sa 60. Tama po ba? Dito, sumobra na to. Itong 2 na to, wala na tayong 2 sa 60 pa. Okay, then we have 5. Merong 5 sa 40. Meron ding 5 sa 60. Tama po ba? Kaya pinagpantay-pantay po natin. Tapos yung 3, hindi po natin isusulat na may kapantay. Bakit po? Kasi wala siyang katulad. Ito po yun, times 3. Okay, times 3. So, ano na pong gagawin natin dito? Sa GCF, ang minultiply lang natin yung magkakatulad. Pero dito sa LCM, mumultiply na po natin lahat. Okay, we have 2 times 2 times 2 times 5 times 3. Ulitin po natin. What is 2 times 2? We have 4. What about 4 times 2? We have 8. Tama po ba? 8 times 5, we have 40. Then 40 times 3, we have 120. Okay, parehas po ba ang ating LCM? Opo, magkatulad ang ating sagot. Okay, let us proceed now with our continuous division. So, ito yung pinakang madaling paraan natin. At ito rin yung gagamitin natin later on sa pagtuturo sa inyo sa paghanap ng LCM. Okay, we have 40 and 60. Saan po pwedeng i-divide yung 40 at 60? Dahil nagtatapos sila sa 0, divisibility rules by 10. Okay, so 40 divided by 10 is equal to 4. Then 60 divided by 10 is equal to 6. Okay? Yung 4 at 6 pwede pang i-divide. Saan? Sa 2. O ilang bang 2 meron sa 4? 2. Ilang 2 meron kay 6? 3. Maliwanag po ba? So dito, ang kukunin natin ay hindi lang itong 10 at 2. Kukunin na din natin itong 2 at 3. Itong nasa labas po, nasa baba. So we are going now to multiply 10 times 2, 20. 20 times 2, 40. Then 40 times 3, 120. So mapapansin nyo, yung mga sagot natin kahit na iba't ibang paraan ang ginamit natin sa pagganap ng LCM, we have the listing, factor 3, continuous division, ay iisa lang po. Bakit po iisa lang? Kasi po kahit aling method ang gamitin natin dito,
we're going to come up with the same answer. So, minsan kasi nahihirapan yung ibang bata sa factor 3, minsan nadadalian sila sa listing method, minsan naman ang pinakamadali sa kanila ay continuous division. So, pwedeng gamitin nitong tatlo na ito sa pamamaraang alam mo at yung nadadalian ka po. Pero sa topic natin ngayon, which is continuous division, ito po ang gagamitin natin ngayong araw na ito. Maliwanag po ba? Okay, now we have here some examples. Okay, again we have prime factors. We have 1, 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17, 19, 23, 29. Bakit nga po natin nilista to? Para ito po yung magsasabi sa atin kung kailan tayo hihinto sa pag-divide. Maliwanag po ba? So let us have example number 1. What is the LCM of 15 and 20? Okay? Dahil yung 15 at 20 ay nagtatapos sa 5 at 0, maaari siyang i-divide kay 5. Tama po ba? So, maaari siyang i-divide kay 5. So, 15 divided by 5 is equal to 3. 20 divided by 5 is equal to 4. Tama po ba? So, we have here the numbers. Yung 3 at 4, hindi na siya pwedeng i-divide sa iisang number lang. Tama po? So, we are going now to multiply 5 times 3 times 4. We have here 5 times 3 is 15. 15 times 4 is 60. So, the LCM is equal to 60. Maliwanag po ba yun? Next, example number 2. What is the LCM of 12 and 18? Okay, so alamin natin, what is the LCM of 12 and 18? Since yung 12 at 18 ay mga even numbers, nagtatapos sa 2 at sa 8, so pwede natin siyang i-divide kay 2. Tama po ba? So, 12 divided by 2 is equal to 6. Then, 18 divided by 2 is equal to 9. Okay? Yung 6 at 9, pwede pa rin siyang i-divide. Isang number sa 3. So, ilang bang 3 meron kay 6? 2. Ilang 3 meron kay 9? 3. Okay? Yung 2 at 3 ba pwede pang i-divide? Hindi na po. So, prime factors na sila. So, i-multiply natin itong mga nasa labas lahat. So, we have here, 2 times 3 is equal to 6. Then, we have 6 times 2 is equal to 12. Then 12 times 3 is equal to 36. So our LCM here is 36. Maliwanag po ba? Okay, let us proceed with our number 3 example. What is the LCM of 30, 45, and 60? Dito mapapansin niyo tatlong numbers na. Okay? Huwag kayong malilito. Kakayanin natin to basta makikinig kayo ng gusto sa akin. Okay? Handa na ba? So we have here 30, 45, and 60. Again, mapapansin nyo, nagtatapos ito sa 0 and 5. So, saan natin pwedeng i-divide? Divisibility rules by 5. So, sa 5 po. So, 30 divided by 5 is equal to 6. 45 divided by 5 is equal to 9. Then, 60 divided by 5 is equal to 12. Tama ba? Yung 6, 9, at 12 ay pwede pang i-divide. Tama po? Tama ba? 6, 9, 12 pwede pang i-divide. So, saan pwedeng number na pwedeng i-divide to? Sa 3. 6 divided by 3 is equal to 2. Then 9 divided by 3 is equal to 3. 12 divided by 3 is equal to 4. Okay, eto. Unawain nyo lang gusto ha kasi maraming nalilito dito. Mapapansin nyo dito sa mga sagot natin, we have 2, 3, 4. Tama po ba? Etong tatlong number na ito, hindi ito pwedeng i-divide sa iisang number lang. Tama po ba? Pero, yung 2 at 4 ay pwedeng i-divide sa isang number. Tama po? Okay, ulitin natin ha. Itong tatlong number na ito ay hindi pwedeng i-divide sa iisang number lang. Pero yung 2 at 4 ay pwede pong i-divide sa isang number. Tama ba? At ano yung number na yun? 2. So we have 2 divided by 2 equals 1. Dahil yung 3 hindi pwedeng i-divide kay 2, kukopyahin lang po natin. Okay? Kopya lang po. Kukopyahin lang natin. Then 4 divided by 2 is equal to 2. Ngayon, mapapansin mo, 1, 3, 2. Mga prime factors na siya. Pwede mo ba yung i-divide sa isang number? O kaya mayroon bang dalawang number dyan na pwede pang i-divide na? Wala na po. So, tapos na tayo dito. So, ang i-multiply natin, itong nandito sa labas at itong nandito sa baba. So, multiply na natin. Tulungan niyo ako. We have 5 times 3, 15. 15 times 2, 30. 30 times 1, 30. Then, 30 times 3, 90. 90 times 2 is equal to 180. Tama po ba? So, 180.
Mapapansin niyo yung sagot natin. Sige nga, i-divide nga natin kung talagang tama yung sagot natin. Test natin. We have 180 divided by 30. 180 divided by 30. Ano pong sagot natin? 180 divided by 30. Ang sagot po natin ay 6. Tama po ba? Next, what about 180 divided by 45? Ano po sagot natin? We have 4. Tama po. Then 180 divided by 60. What's the answer? We have 3. Tama po. So, ang pinakang LCM natin is equal to 180. Maliwanag po ba yun? Sana naintindihan ninyo itong ating examples na 1, 2, and 3. Okay, now let us proceed to example number 4. Find the LCM of 20, 40, and 100. Okay, mapapansin niyo dito, lahat sila ay nagtatapos sa 0. Kaya, i-divide natin ito kay 10. So, 20 divided by 10 is equal to 2. 40 divided by 10 is equal to 4. Then, 100 divided by 10 is equal to 10. So, mapapansin niyo dito, we have 2, 4, 10. Pwede pa itong i-divide kay 2. Tama po ba? So, i-divide natin. 2 divided by 2 is 1. 4 by 2 is 2. Then, 10 divided by 2 is equal to 5. Ngayon, mapapansin nyo, 1, 2, 5. Ito ay mga prime factors na. Tama po ba? So, ngayon, i-multiply na natin itong nasa gilid at itong nasa baba. So, we have here 10 times 2 is equal to 20. 20 times 1, 20. 20 times 2, we have 40. Then 40 times 5 is equal to 200. So, our LCM is equal to 200. Maliwanag po ba yun? Now, let us proceed to example number 5. Okay, find the LCM of 12, 24, 36, and 60. Okay, dito ang dami, 4 na. Sir, kaya pa ba namin yan? Kayang-kaya nyo to. Makinig lang kayo na maayos para maintindihan po ninyo. Okay, let us write those numbers. We have 12, 24, 36, and 60. Okay, mapapansin nyo, nagtatapos sa 2, 4, 6, 0. So, kung hindi nyo kagad alam yung malaking number, mag-upisa muna kayo sa maliit na number na pwede nating i-divide. Okay po? Dahil ito ay mga even number, i-divide natin kay 2. So, 12 divided by 2 is equal to 6. 24 by 2 is 12. 36 by 2 is 18. Then 60 by 2 is equal to 30. Tama po ba? So, itong 6, 12, 18, 30, pwede pang i-divide ulit sa 2. So, ilang bang 2 meron kay 6? 3. Ilang 2 meron kay 12? 6. Ilang 2 meron kay 18? 9. Ilang 2 meron kay 30? 15. Maliwanag po ba? So, we have 3, 6, 9, 15. Itong 4 na to, pwede pang i-divide sa isang number lang. Tama po? So, i-divide natin siya. Sa anong number? Sa 3. Divisible lahat yan sa 3. So, we have 3 divided by 3 is 1. 6 by 3 is 2. Then, 9 by 3 is 3. 15 by 3 is 5. Okay. Mapapansin nyo ngayon, ito 1, 2, 3, 5. Tama po? 1, 2, 3, 5. So, dito, lahat ito ay mga prime factors na. So, i-multiply natin itong nandito sa kabila at itong nasa baba. Okay, we have 2 times 2 equals 4. Tama po? 4 times 3 equals 12. Then, 12 times 1, of course, we have 12. 12 times 2 equals 24. Tama po ba? And 24 times 3 equals 72. Tama po? Then 72 times 5 is equal to 360. Maliwanag po ba yun? Naiintindihan po ba natin kung paano nangyari yun? Hindi po natin minaject to. Inaral natin ang gusto. At ito po yung pinagbabasihan natin. Itong ating continuous division. Sana po naunawaan po ninyo. Okay, now here we have our smart ideas. A number is called common multiple of two numbers when it is the common product that contains the prime factors of each number. So, ito yung examples natin kanina about common multiples. Sana naintindihan nyo yung kanina. Okay? Then, LCM stands for the least common multiple. The LCM of two or more numbers is the lowest non-zero number that is a multiple of each of the numbers. To find the LCM of two or more numbers, we use the following method. We have listing,
we have factor 3, and we use also the continuous division method. So maliwanag po ba kung ano po yung ating tinalakay ngayong araw na ito? Sana po naiintindihan natin, ano? And finally, we have here our math activity. Okay, you're going to find the LCM using continuous division. Nandito po yung mga given natin, okay, 1 to 5, and nandito nyo isusulat yung inyong mga solution, then yung final answer ninyo na LCM. So, pag nalilito po, again, nandyan po ang inyong mga magulang, nandyan ang inyong mga kapatid para kayo ay tulungan. Maliwanag po ba? Sana makuha nyo ang mga tamang sagot sa ating math activity na ito. Ito lang sa araw na ito mga bata. Maraming salamat. Kita-kita tayo muli sa susunod nating aralin. So ayan guys, tapos na naman tayo sa ating discussion about LCM. Huwag niyong kakalimutang i-like, i-share, at i-subscribe ang video na to. Maraming salamat. Kita-kita tayo muli sa susunod nating mga lessons. Shout out sa aking mga kapatid, kay Kuya Sengi, kay Ate Sherry, at kay Kuya Joel. Ingat kayo palagi.